Sarap ng fish and chips sa London, pero ngayon, talo na sila. Maraming tilapia sa Pilipinas, maraming kamote sa Pilipinas, maraming repolyo sa Pilipinas. Kaya nyo gawin lahat yan. Na Elsa sa aking Elsa's Kitchen. Kumusta na po ang mga friends ko sa buong mundo at mga Pilipino sa buong mundo, especially ang mga lola at saka mga lolo at saka mga new mommy. Nanood ka dito para magkaroon kayo ng idea kung paano magluluto para ma-impress nyo ang inyong darling. Pero bago ang lahat, don't forget to like and subscribe Elsa's Kitchen. Ring the bell! Oil po natin ngayon ay fish and chips. Meron po ako dito tilapia. 1 pound mo ito. 1 pound na tilapia na fillet. Tapos, maglalagay po tayo ng 1 1/2 cup na flour. All-purpose flour lang yan. Tapos, meron po tayong 2 tablespoon of cornstarch. Maglalagay po tayo ng salt and pepper. Salt and pepper to taste. At saka 1 teaspoon baking soda, baking powder. Maglalagay po tayo ng 1 egg. Meron po tayong salt, ang sabi ko na kanina ang salt, saka maglalagay po tayo ng 1 cup of beer. Yan, 1. 2. Yan lang ang 2 tablespoon ha. Ganyan no. Yan. 2 tablespoon. 1/2 teaspoon only baking powder. Para lalong crunchy. Tapos, maglalagay tayo ng 1 cup na beer. Sabroso. My favorite beer. Lagay natin. Para sumarap. Tapos, ihalo na natin yan. Kalahati mo na ng 1/4. Sipo ka, lalapsa, pangting na. Okay, ubusin na natin ng 1/4. So, dalawang 1/4. Ilan yun? Pag dalawang 1/4. 1/2. Edi 1/2. Oh, ang tilapia na fillet. Ang tilapia dito, giant. Ayan, oh. So, gagawin natin dahil masyadong malalaki to. Gagawin natin para maganda. Ayan. Oh. Ayan. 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 Sarap ng tilapia. Ito. Slant natin para may forma naman. Yun, pwede na yun. Ito po ang butter ng ating fish. Lagay po natin ito. Ayan. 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 So, hawakan ko. Kasi alam nyo, natatansya ko pag hinahawakan ko kung maganda ho ang pagkalagay. Kailangan ho mabalot. We will cover. We will roll everything back and forth to the tilapia. We need to mix it slowly like that. And then, I already put the pan. We will turn on the... Okay. Yung ating butter, linagay ko na po dito ang fish. Alam nyo, pag tinitimpla nyo yung butter, dagdagan nyo ng tubig, dahan-dahan. Parang gumagawa tayo ng pancake. Ayun, para yung consistency ng flour. Kasi hindi naman pwede yung kaagad. Ito ngayon, pag naiprito na natin, makikita nyo na ang sekreto ko. Yung pag naglalagay tayo ng cornstarch. Kasi mas maganda pag may cornstarch sa baking powder. Ano po, mainit natin kawali. Babawasan kong init. Mga 4 na. Pag ito nasunog, ito na po siya. So tayo ay nagprito na ng tilapia.
para sa ating fish and chips. Siguro mga 4 lang ang ilalagay natin. Yan, dagdagan natin ang init kasi pag dinagay, nawawala ang init. Yan. Mga friends, tingnan nyo na po ito. 45 minutes, pwede na natin balik rin. Kasi ginawa kong 5 minutes dahil makapal po yung ating tilapia. Ayan na po. Ang ganda-ganda na. Bango! Oh, bango-bango daw. Smell delicious. The tilapia. This is tilapia fish and chips we're doing now. So another 5 minutes. This is 5 minutes. 6. I put it in number 6. Not very high so that it will not burn. And then 10 minutes. 5 minutes both sides. So we'll check on this now. Wow. Wow. 5 minutes each side. Okay. 5 minutes each side. Okay. So it's already done. Smells really good. Smell good. So we will put this. Don't forget to put this in the paper towel. Okay. This is the fish and chips now. It is like chicken. Looks like chicken. It is like chicken. Okay. Check on this. So this is the meat now. It is all cooked. Wow. So 5 minutes and then another 5 minutes for the other side. So this is all cooked now. You can check. You can look at this. Look at the meat. It is all cooked. So I'll try this one. Let me try. Yeah. It's done. It's all done. Good. Very good. Very good. Hello friends. Nandito na yung ating fish. Nandito na yung ating chips. So, maglalagay tayo ng Cajun. Huwag mo na nung natikman ako itong Cajun na in love na ako. Cajun. And then salt. And then pepper. Wow! Okay. Lalagay tayo ng paprika. Corn. One-half teaspoon lang ng paprika, ha? Ayan. That's it. So, meron tayong salt, paprika, and then dadagdagan ko yung oil sa ating kawali. Oh, friends, gagawa na tayo ng chips. Magpiprito na tayo ng sweet potato. Let us try it. It's already. Oh, wow! Wow! Can I see? Wow! Malapit na maluto yung aking sweet potato para matapos na yung fish and chips natin. Ngayon gagawa tayo ng coleslaw para meron tayong vegetables. So, ito po ang nabili kong coleslaw. Ito ang aking coleslaw. Binili ko lang ito sa supermarket. Okay? Marami doon sa mga gulay. Hindi na kayo mapagod. Maghiwa-hiwa. At saka ko wala akong pangpan. Ano pa yun? Shredder. Shredder. Kaya bumili na lang ako ng yari na. Pigaan natin ng lemon. Bale. Ilan ba ito? Sinulat ko ito eh. Lemon Juice of 1 lemon. 1.5 tablespoon. Yan, dyan eh, dati lalagay. Para nakikita nyo talagang tumutulo ang lemon. 1 lang pala siya. Meron. and a half. 1.5 lemon. Muna siya. Wala ka ng kwan dito. No more. Halo natin. Halo. And then, 1/2 cup ng mayo. Mamaya dagdagan ko ito kasi depende sa dami. Baka mamaya kulang. Depende talaga sa atin. Depende sa inyo. Then, 2 tablespoon sugar. Ang asukal talaga palagi talaga kasama sa pagkain. Wow.
apple cider vinegar. 1 tablespoon lamang para hindi siya masyadong maasim. And then, salt, 1/2 teaspoon. Pepper, 1/2 teaspoon. Tapos na ang ating coleslaw. Ready na po. Wow! Ang sarap! Dagdagan ko ng another 1/2 cup ng mayo. Kasi gusto ko yung creamy-creamy siya. Diba? Pag kinain natin, creamy-creamy! So, bali yan na ilagay natin dito. Yung isang ano ton, yung isang, ilan ba ito? Basta yung isang pack na yan, 335 grams. Yung isa nun, ilalagay natin 1 cup of mayo. Para malinamnam siya. Alam nyo naman ang mayonnaise. Malinamnam. Yan, hinalo ko na po. Ito na po siya. Yan ang masarap na may dinagdagan ko ng mayo. Okay? Ngayon, habang inaantay natin ang ating potato fries, lagay ko muna ito sa ref. Para pag-serve natin mamaya, malamig. Masarap! This is the last batch of our chips. Para sa ating fish and chips, lalagay ko na po dito, naglagay po ko ng lechugas para maganda tingnan. Ito po. Wow! Talaga naman, oo. Elsa's Kitchen. Oh. Wow. Yan. Okay? Last but not the least, we will mix now my version of tartar sauce. We have lots of, we have layer parent sauce here, Dijon mustard, salt and pepper, we have the relish now, and the mayo, lemon, and the dill. Cup. Saan ba ito sa sahod ng? This is the mayo now. And then, Juice of. we have the fresh lemon juice. This is very hot. Fresh lemon juice is 1 tablespoon. Wow, very nice. 1 tablespoon of lemon juice. Now, I will put 1 teaspoon. This is my teaspoon, small relish. Small relish. How about, and then we need to mix this. Mix them when you put the ingredients one at a time. You need to mix it. Okay. We'll put layer parent sauce. I know the layer parent sauce is half teaspoon only. Because the layer parent sauce, there is a taste of the layer parent sauce, earthy taste. But it will enhance also the taste of the tartar sauce. So this is my version of the tartar sauce. And now we will put a little of 1/2 also. See? 1/2 teaspoon of Dijon mustard. Okay, we'll mix it again. Looks good. You need to mix every ingredients that you put, because if you just put everything inside and then you mix it, sometimes it goes in on one place only, and the taste will be not good.
So, salt and pepper. Salt and pepper to taste. And then, last but not least, we'll put the dill, the fresh dill leaves slowly. Smells good. So I want to taste this. Wow! Champion! Yay! Elsa's Kitchen! Wow! Yay! Wow! I tasted the John, the lecturing sauce. Ay, wow! My hair is standing. My hair is standing because of the taste. It is really very nice. Wow! Okay. So this is the tartar sauce now. You can dip here the fish. You can dip here the Fries. sweet potato fries. Wow. Wow. Friends, inabot ako ng 1 hour and 20 minutes preparation and pagluluto. Kasi hindi naman pwedeng hilaw ang isda. Kailangan bantayan, tamang-tama ang isda, bantayan. Pagkatapos gumawa pa ng fries, ng potato fries, kailangan bantayan din. Kasi kung hindi siya masarap, masusunog. Kailangan bantayan. Mahirap hiwain ang potato fries. Tapos, ito po yung ating coleslaw na napakasarap. Nakita niyo po paano ko ginawa ha? And this is the tartar sauce. Makikita po ninyo lahat yan dun sa description. Mayroon po siya. And, my favorite, beer. So, kukuha na po ako ng coleslaw. Kasi this is one of my favorite talaga. At, alam niyo ako, ang taong marunong kumain, sa pagtimpla pa lang, alam na alam kung ano ang gagawin sa pagtimpla pa lang. Sa mga pagkain, paborito ko itong coleslaw, kaya kailangan malinamnam talaga. Tamang-tama lahat. Tamang-tama lahat. So, I will get one piece of fish, tilapia. Tapos, kukuha tayo ng potato fries. Alam niyo kung saan ko una natikman ito? Sa London. Napunta ako sa London. Sarap ng fish and chips sa London. Pero ngayon, talo na sila. About the tartar sauce naman, kukuha tayo kasi yan ang masarap na ilagay dito sa fish. Maraming tilapia sa Pilipinas. Maraming kamote sa Pilipinas. Maraming repolyo sa Pilipinas. Kaya nyo gawin lahat yan. Alam ko, kaya nyo gawin lahat yan. So, friends, titikman ko na yung aking niluto. Alam ko, napakasarap nito. Kaya nyo friends, kung mayroon akong restaurant, ganito ang gagawin kong presentation pag umu-order ang mga tao. Kaya lang, hindi ko na kaya. Lola na. Hanggang dito na tayo. Kaya na lang gumawa para sa akin. Okay? Well, till my next dish. Pasarap na pasarap ang ating dish. Friends, God bless us all Filipinos around the world. Bye! I hope you like my food today!